grabe na naman ang pasibot-sibot makikakanmansan na. Isipon mo nas nahalingguwa, nagdayo sa Magaraw para makikakain. Grabe kaya ang pagkasiba. Sabi na kayo mong sarap ang kakanon digdi. Dayohon ta lamang nga pag grabe pati ang pasibo. Tuna mo so maubusan sana pirmining kakanon. Pero syempre alang pagparapahalo yung tapa di. Dalihan ta na tanganin makakana kita. Nag-make up pati ko tanganing lamang mabisto masabi sabi nga tumasibaon na tong maray. Kakasabi ko pas nailing ta padali na naman ang suminurol o tulungan ako niya. Taday ka man maubusan ng lechon sinasabi ko sa imo. Pero dumali ka manggarita. Naku, siram-siram pati kas panira duman. Pero para maugmagita di maparapakyut lamang sa camera at agaron akong kasta ay sa daddy bigla sa man suminulpot bit-bit pa so aki daso poglugod ako ano man na o yung papatay si Lola. Pero syempre pagpapahalo yun pa ay tapon anta na ang pakawat tanganing at yan karakanan na ano pa ng ganting halato di na may pas mga aki tangani syempre bausan ako makakan. Pero speak of kakanon, yan ang tighalat na pagkasiram na hiling do. Kaya naman mapaaram na ako tapusong ko ng video na ni para makasiba na ako. Yan so kay bahang ko dahil may dara kong 8x11.